Hi, good evening everyone. Welcome to my channel, Lisa Chavacana, the original. And now I'm going to make the ampalaya with egg, and so I mix with beef sausage. So ito po ang ating mga ingredients. So kanina pa sana to, nag-antay ako sa aking ang tawag nito, yung aking stand na na ano ako doon, hindi siya nagwo-work kasi ang battery kailangan i-charge. So yan na ready na ang ating kawali, at saka ito ang ating mga ingredients. Tingnan nyo yan. So meron tayong ito ang garlic, may ginger, may onion, tapos may ginawa kong ring para mamayan sa ibabaw. Ito ang salt, ang vegetable legumes, and then black pepper, yung garlic powder, and then yung egg ko, hindi pa na ang soy sauce. And huwag kalimutan ang tips ko sa inyo, yung eggshells na pwede nyong ilagay sa inyong mga halaman. So yun, umpisa na natin. Ito pala ang aking yan ang aking tawag nito, yung ampalaya, yung bitter gourd na sinok ko sa tubig na may asin. So i-drain natin yan. So please na lang kayo sa akin kasi wala get ang ating ang ating sorry. Ay, ako'y hindi lang na nag-antay ako sa nakakaloka. Yan. Drain ko na yung tubig. So, yan na. Ang ating mga, mainit na yung kawali ko. Ko muna. Naluto na yung kutsara ko. Ay, sorry talaga. Sorry mga my dearest. Nandahil sa aking Ay. Ang hirap kaya mag-antay ng gano'n. Grabe talaga yun. Ito binili yung husband ko na, see? Ito, hindi naka-charge. Sana hindi na magulo ang ating video. Natanggal pa. Mamaya ko na yung charge. Okay. Sorry sa mga mga pakulo ni lola nyo. So ilagay na natin ang oil. Kahit oil ayaw nang buksan. Ay, oil. Ay, maganda sana yun. May tayo stand. Kasi hindi na akong hawakan. Hindi ko nahahawakan yung lagyan natin tong mainit. Sorry, natakot ang aking mimingkay. Ay, ano ba yan? Isang gulo. Yun ang saan yung mimingkay ko natakot. So yun. Lord, sorry talaga yan. Na-stress ang lola niyo. So, yan ang beef sausage. Pure beef yan. Sorry talaga sa mga gulo. Sana hindi na tayo maghirap-hirap. So, yun. Prito-prito ko na. Para may kulay naman. Nasa sa inyo na. Optional to ha. Optional na yan. So, lagyan natin ng yung ginger. Yung hirap talaga may ha. Ginger, and then yung garlic. Sorry. Sana hindi na lang. Garlic. So, nandyan na ang garlic. Masyadong mainit ang apoy para hindi masunog ang ating. Tumalsik pa.
sana nakita nyo ng maayos. Kanina pa sana yan at saka gutom na ako. Okay, next lagyan natin ang ating onions. Onions. Yan. Nung bata ako, ayoko talaga to. Hindi ko muna i-on ang exhaust fan kasi maingay, hindi nyo marinig. Exhaust fan. Tapos yan. Ang tomato or kamatis. Yan. Wala nang focus. Yan lang, ganito lang. Tayo. Tapos, lagyan natin yung soy sauce. Yan. Huwag siyadong marami, mga 1 tablespoon na. Tapos, lagyan natin yung ampalaya. Pag lagyan natin yung ampalaya, okay, takpan lang natin. Okay na yun, huwag nyo na ilagay ng tubig kasi may na. So, ganun lang, huwag ihalo. So, takpan. Takpan. A few moments later. Hi. So, tingnan natin ang ating ampalaya. Buksan natin. So, yun. Hindi ko kinakalyan o ano ba. Mahirap ang ating sitwasyon ngayon. So, yun. I-ano natin. Wow. Tingnan nyo. May tubig siya. Tapos, hinaan nyo lang yung apoy. Tapos, lagyan na natin yung paminta, black pepper, salt, garlic powder, at saka yung vegetable legumes. Ito. Yan, ihalo na natin lahat. Yan. Ayan. Kita niyo ba? Yan. Idurog natin to. Yan. So, ngayon, pwede nyo nang ihalo. Basta pag gisa nyo, huwag ihalo ng ihalo. Sabi nila, huwag daw ihalo para hindi pait. So, just follow. Wala naman mawala, diba? So, yun. Ang ganda ng kulay. At saka ayoko rin yung tawag doon. Dagdagan natin. Natin yung apoy. Para dagdagan natin yung earthlock. Meron pala akong beef na tira, yung minced beef na ginawa ko kagabi para sa tinapay ko kagabi. Kasi nag-bake ako. Yan. Ito, yung tinapay ko. So, yan, ang ginawa ko. Tapos, may palaman yan na beef, yung minced beef na ginisa ko lang sa onions, may garlic, and then nilagyan ko ng carrots, cubes. So, mix natin yan dyan. Para hindi naman sayang, di ba? Nasa sa inyo na kung anong gusto nyo i-dagdag. So, yun. Ilagyan na natin ang ating itlog. Gusto ko maraming itlog. So, 4 to. So, 4 eggs. Yan. Yan. Nakikita nyo ba? Yan. Tapos kunti nyo lang, i-ganon lang. I-ganon. Huwag masyadong ihalo. I-ano natin yung apoy. Yan. Gusto ko kasi parang buo-bulong itlog. Mahirap po. Walang stand. Ayan. Wow.
So, i-ano ko lang. Yan. Lagyan natin yung ating pang, wala lang, charot. Charot lang. Itakpan natin ng mga 2 minutes. Or, yeah. Ang hirap talaga, no? Tingnan nyo, hawak-hawak ko ng camera. Ang hirap. Gutom na gutom ako. Kanina pa sana to. Pero okay lang. No problema, no problema, no problema. At yan ang tinapay ko. Ipakita ko sa inyo ulit. Ano yan? Parang tawag nito. Ang ano niya, parang pandesal. Pero, ang partner ko kasi, nagdadala din siya ng snack. So, kaya ginawa kong ganyan. So, yun. Masarap siya. So, hindi ko na to na, na record o na video kasi late na kasi kagabi. So, natapos ko 11 PM na. So, buksan natin, okay? Let's see. Tararan! Tan, tan, tan! Yan na. Yan na. Okay na to. So, i-off na natin. So, yan. Ang resulta ng ating, diba ang ganda? Yan na. At saka yung itlog, buong-buo siya, Yan. So, luto na to. Yan. Ano pa? Kain na tayo. At ako'y gutom. Yan. At gusto ko may, i-ano nga natin. Paano to? I-ano. Sana hindi makita yung kamay ko. Yan. Ayan. Diba? Yan ang ating bitter gourd. Ampalaya, may egg, and then my sausage. Beef sausage. And then may kunting minced beef din na minix ko. So, tanggalin natin yan dyan para hindi siya ma-burn ang ilalim. Okay? So, I will ready na yung ano ko. So, yan ang finished product ng ating ampalaya. Masarap yan. Okay? So, thank you. And see you sa kainan. See you sa kainan.